Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic natin ngayon ay pandan. Ang pandan ay endemic po ito sa Southeast Asia, kaya marami nito pati na sa ating bansa. At kung bago ka pa lang nagtatanim ng pandan, magandang mapanood mo ang video ito para malaman kung paano siya alagaan at paano siya pararamihin. Ang pandan ay napakadali lang alagaan. Actually, para siyang damo. Mabilis siyang lumago, mabilis din siyang dumami. At hindi siya pihikan pagdating sa lupa. Kahit medyo hindi malusog ang lupa, ay kayang mabuhay ng ating pandan. Mas maganda rin na siya ay itatanim sa lupa para mas mabilis ang kanyang maging paglaki. Pero pwede rin siyang itanim sa container, kagaya nitong aking tanim dito, na galing sa maliit lang ay lumaki na siya. Ngayon, pagdating naman sa pag-fertilize, sabi ko nga ay kahit nga poor soil ay pwedeng mabuhay ang pandan. So, dilig-diligan lang siya, halimbawa ng ugas-bigas, yung kung medyo mataas sa nitrogen, at makikita nyo na mabilis lalago ang inyong pandan. Pagdating naman sa lugar ng pagtataniman, pwede siya sa maaraw, pwede din siya sa shaded area. Ito pong tanim kong ito ay nasa shaded area lang sila. Hindi sila na direktang naarawan sa maghapon, mga 2 oras lang po naarawan ito. Kaya naman, ang pandan ay bagay na bagay doon sa mga nakatira sa apartment o kaya sa condominium. Ano po? So, maganda rin siyang gawing dekorasyon sa inyong garden. So, wala kang magiging problema pagdating sa pag-aalaga ng pandan. Hindi siya pihikan, hindi siya mahirap alagaan. Pagdating naman sa pagpaparami, dahil ang pandan ay hindi naman namumunga, no? Pinaparami siya sa pamamagitan ng pagkuha sa kanyang suwi. So, ito kung nakikita nyo sa ibaba, ito yung kanyang suwi. Yan na tinatawag. So, binubunot lang po ito dahan-dahan para makuha natin yung karamihan ng kanyang ugat. So, halimbawa po, no? Itong gagawin ko dito. Ito po ay tumutubo sa ugat ng inyong pandan. At dito, kukunin nyo lang siya at siya na ang inyong itatanim. Yan, kagaya nito. Okay, so kung ililipat siya o itatanim siya sa paso, siguruhin lang natin na yung ating paso ay may butas sa ilalim. Yan, kagaya po niya. Dapat meron siyang butas para pagka diniligan, yung tubig ay direktang lalabas sa ilalim. Hindi siya may stuck sa ating container. Sabi ko nga, ang pandan naman ay madaling alagaan. Kahit matuyuan ang lupa ay okay lang ang pandan. At kahit medyo maulanan siya ng ilang araw ay wala namang problema. Pero syempre, mas maganda na hindi mababad sa tubig ng matagal ang mga ugat, kasi kahit kung malusog at malalaki ang kanyang ugat ay katagalan mabubulok din yan. Kaya dapat naman ang lupa na gagamitin natin ay well draining, yung kung madaling mag-absorb ng tubig at madaling maglabas ng tubig sa ilalim. Dito ang ginagamit kong lupa ay 50% garden soil, yung kung tinatawag nating clay soil, 25% na compost at 25% na rice hull or yung ipa ng bigas. Pagkatapos ay diligan at ilagay sa medyo nakalilim na lugar para din po matulungan na mabilis siya magkaugat. Maganda na bawasan natin siya ng dahon. Yan. Tutulan po natin ang dahon para itong halaman ay mag-concentrate sa pagpapaugat at hindi sa pagbuhay ng kanyang mga dahon. Kasi po pag maraming dahon ay mabilis ding ma-dehydrate ang halaman. At sa paglilipat sa kanya, maganda rin na yung paso ay medyo malalim. Kasi habang tumataas po, lumalaki ang pandan, ay nagkakaroon ng ganitong katawan. Umaangat din siya. Ayan. So, maganda ito, habang maliit pa siya, pag tumatangkad na, dagdagan lang ng lupa para mas dumami yung kanyang ugat. Sa ganung paraan, magiging mas malusog po ang inyong pandan. Now, bukod sa suwi, no, nakagaya nito, na pwedeng kunin at itanim, pwede rin kumuha sa katawan ng pandan, kagaya po nito. Ito pong isang ito, kumpul-kumpul na siya dito sa itaas, kaya pwede siyang bawasan, pwedeng kumuha ng itatanim dito sa katawan niya. Ipili lang tayo, ha? So, bawasan lang po natin yung dahon sa ibaba. At pwede kang kumuha kasi kumpul-kumpul na dito yan.
At meron na rin siyang ugat na lumalabas. So halimbawa po itong isang ito. Ito. Ito pong isang ito ay pwede na rin itanim. Ayan, meron na rin siyang ugat na lumalabas. Sa pagtatanim naman, bawasan lang po ng dahon sa ilalim. Yung parte na ibabaon sa lupa, dapat ay tanggalan natin ng dahon kasi mabubulok lang yon. At itanim natin sa container. So dito medyo malaki-laki na yung container kasi po mas malaki-laki naman yung halaman na ating gustong buhayin, yung ating cutting. So pareho ng nauna, pagkatapos siyang mailipat, diligan at ilagay lang sa shaded area. May liwanag pero hindi direktang nasisinaga ng araw. Ayan. At sa ganitong paraan ay madali kang magparami ng iyong pandan. Putulan din natin ang dahon. Kailangan po mag-iwan pa rin tayo ng dahon para sa kanyang tinatawag na photosynthesis. Kung gusto ninyong ang pandan ay huwag masyadong lumaki, huwag masyadong bumulas dahil hindi naman nyo kailangan halimbawa ng malaking pandan sa inyong garden o sa inyong apartment, itanim lang siya sa maliit na container pareho po nito. Dito po ay may isang taon na. Mag-isang taon na sa container na ito ang isang pandan na ito at nag-umpisa lang siya sa ganito kalaki. Yan, ganyang kalaki. So magkasilaki po ang kanilang container. At after some time, ayan, about 1 year, ganito na po kalaki yung inyong pandan. So para makontrol yung kanyang paglaki, huwag masyado siyang lumaki. Well, hindi naman nyo kailangan ng maraming pandan. Pwedeng sa maliit na container lang ninyo itanim. Pwede rin sa malaki, nakagaya nito. Ito po, medyo malaki yung container niya. So mas malaki yung pandan. Actually po, itong isang ito ay nanggaling sa suwe ng isang ito. So binunod ko yung siri niya, tinanim ko. And then after almost a year, eto na po siya. Ito naman ay mahigit 1 taon na po ito. 1 taon kalahati na mahigit. Okay, so yan lamang po ang ating video tungkol sa pandan. Maraming salamat sa panonood and hope to see you in my next video. Bye-bye!